So what's up guys mga kauragon. Ayan, katatapos lang ng Pasko. For today's video ay papunta tayo guys sa LTO Naga at mag-renew tayo ng driver's license natin kasi expired na nung ngayong buwan na to guys. Kaka-expired pa lang ng ating driver's license. Kaya papunta tayo ng LTO guys. Yan. Merry Christmas sa lahat. Kapag rides naman tayo ngayong umaga guys dito sa Naga City, touchdown. Tayo sa C5 dumaan, shortcut na tayo kasi walang traffic dito. So ayan guys, dito na tayo sa may bridge ng Naga City. Ayan, napakaganda ng ilog, napakalinis ilog dito. Malapit na tayo sa office ng LTO Naga guys. Yan, dito tayo matatagpuan sa likod ng LCC, at the back of LCC Naga City guys ang LTO Naga. Yan, sa mga magre-renew, magpapa-rehistro ng mga motor, yan, punta lang kayo dito sa LTO Naga City. Yan, turo ko sa inyo. Yan, kung taga San Fernando kayo ay ano lang, 20 minutes lang galing San Fernando ang LTO Naga. So yun na guys, ito na yung LTO Naga guys dito sa Naga City. Open na. Ito tayo dyan. So yan guys, dito na tayo sa parking ng LCC at katatapos lang natin mag-renew ng ating driver's license. Ayan na. Ayan na, 10 years na guys. Hindi lang natin papakita yung ating lisensya kasi for privacy lang guys. Ayan na guys ang ating bagong renew driver's license guys, katatapos lang natin. Napakabilis lang. Bilang ako umabot ng 1 oras, naka-renew na agad ako ng lisensya guys. Yan, pauwi na tayo sa bahay. Yan, maraming salamat sa mga tumulong sa atin. Pauwi na tayo. Yan, God bless kay ate na tumulong sa atin. Tapos tayo sa LCC. Yan guys, so LTO sa unahan lang, sa likod lang ito ng ang LTO na Naga, sa likod lang ng LCC guys. Kasi magre-renew dyan, punta lang kayo doon. Tapos sa mga magpapamedical, yan, punta lang kayo sa may sa likod ng LCC guys. LCC. Tayong Naga. So guys, pauwi na tayo sa bahay. Ayan, dito tayo sa C5 lagi dumadaan guys kasi was traffic dito So dadaan tayo sa main road. Sobrang traffic doon. Mag-ingat lang kayo dito sa radius na to, lalo na paggabi. Kasi wala ditong signage sa radius na to
Yan guys, napakasaya kasi 10 years na yung ating driver's license. Thank you Lord. At after 10 years naman tayo mag-renew. Napakatagal. Kaya na-avail natin yung 10 years na validity ng ating driver's license. Tapos lagi kayo nag-helmet kasi kagaya niyan kasunodan natin, oh. Walang helmet. Oh, motor walang helmet. And shout out sa lahat ng mga followers natin dito sa Bicol. Shout out sa inyo lahat. Maraming salamat sa suporta. Mindoro na tayo guys. Touchdown San Fernando. So yan guys, dito tayo sa San Fernando Bypass Road going to Albay. Maraming salamat. Kaya sa guys, tips ko lang sa inyo para ma-avail nyo ang 10 years na validity ng inyong driver's license. Kailangan guys, wala kayong violation. Kailangan halimbawa hindi kayo naka-aksidente, mga ganyan. Kaya nakaka-inspire talaga guys mga ibang mga nagmumotor na nakaka-avail ng 10 years. Buti na lang naka-avail din tayo ng 10 years validity ng ating lisensya. Kaya maraming salamat sa Panginoon na tayo laging ginagabayan sa ating mga biyahe. Maraming salamat. At dito ka na rin tatapusin ang aking vlog for the day. Laging tandaan, mag-ingat palagi sa daan. Hey! Bicol Hits. Peace out.